ang Ako Bicol Party List. Nangunguna ngayon ang Ako Bicol sa party list race sa Albay base sa isinagawang survey ng Social Weather Stations o SWS noong March 29 hanggang nitong April 5. Ayon sa resulta ng SWS survey, naungusan ng Ako Bicol Party List ang mga katunggali nitong national at regional groups, tulad ng national party list na 4-piece at ang kapwa Bicol-based groups na ang Probinsyano at Bicol Saro. Nakakuha kasi ang Ako Bicol ng 53.87% o katumbas ng 384,000 na boto. Malaki ang lamang nito kumpara sa national group na 4-piece na mayroon lamang 8.20% o 59,000 votes. At ang kapwa Bicol-based group na ang Probinsyano na mayroon lamang 5.71% o 41,000 votes. Ang survey ay kinomisyon ng isang Rupert Paul Manhit at ginawa ng face-to-face kung saan 3,370 registered voters mula sa lalawigan ng Albay ang naging respondents. Matatandaang nagsimula ang Ako Bicol pagkatapos ng Bagyong Riming at unang tinawag na SOS Bicol, isang rescue at livelihood NGO. Naging ganap naman itong political party noong 2010 at nananatiling isa sa mga nangungunang party list sa bansa. Tumanggap naman ang national recognition ng partido ng manguna sa party list vote noong 2010 at 2016. Sa mahigit 15 taon, patuloy na isinusulong ng Ako Bicol ang mga programa sa disaster resilience, edukasyon at regional development at nananatiling dominant regional political organization. Kasalukuyang first nominee ng grupo si dating House Appropriations Committee Chair Representative Elizalde Co, habang second nominee naman si Representative Alfredo Garbin Jr. na siyang muling nagpatibay ng mga hangarin ng grupo para sa constitutional reforms upang makahikayat pa ng mga foreign investment. Sa ilalim ng party list system, 20% ng House seats ang nakareserba sa sectoral groups na nagre-representa ng mga marginalized sectors o regional interests. Upang makamit ito, kinakailangan ng grupo ng hindi bababa sa 2% ng national vote. Samantala, matatandaan na nanguna rin ang tambalang Joey Salceda at Diday Co sa gubernatorial vice-gubernatorial race sa Albay base sa April 2025 survey ng nasabing survey group. Nanguna rin ang tatlong lakas CMD candidates ng tatlong distrito ng Albay para sa congressional race na sina Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon sa unang distrito, Christopher Quito Co sa ikalawang distrito at Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda sa ikatlong distrito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Kami Insinares. nakapagpasar ki mga leyes na kung